At data yung ti maikapat nga lesson tayo about the 10 powerful verses that will strengthen us through sufferings, that will help us joyfully endure our sufferings and difficulties in life. Okay? Sino kada kayo ti adult difficulties na? Sufferings na di pa nagbiag? Okay. I would like for you to see tonight that these are blessings. Alright? 2 Corinthians 12:7-10. Basahan tayo nga gigidan. Ready? Ilocano, page 1308. 1308. Ilocano, read. Dilaket ta may daydayawat ti aglablabes gaputi kadakkel dagiti paltiing naited kanyak ti maysa asiit ti lasad ko. Maysa babaunen ni Satanas ti mamarigat kanyak tapno sa anak kuma a maidaydayaw iti aglablabes. No maipapan daytoy nagkararagak ti apo ti namitlo adaras tapno daytoy ket mayadayo kumakanyak. 9. Ti parabor ko ket makaanayen ken ka. Ta iti bileg ko mangan anay ti kinakapoy. Gapuna siraragsakak unay ngagpasindayaw anang nangruna ti kinakapoy ko tapno ti panakabalin ni Kristo sa lukuban na. Gapuna mapneka kadagiti kinakapoy, kadagiti panakauyaw, kadagiti pakasapsapulan, kadagiti panakaidadanes, kadagiti rigrigat gapuken Kristo, taintun nakapuyak, isu iti kapigsak. Wow! Amen. Oo. Kita nyo dyan, last part. Intun nakapuyak, isu iti kapigsak. Sino kada kayo ti makariktat kinakapoy na? Dayta ti kapigsam. Wow! Paano yun? So we will study tonight our lesson 4 on the 10 powerful verses that help us to joyfully endure our sufferings and difficulties in life. Heavenly Father, bless us tonight. Give me heavenly wisdom. Help me to enlighten. Sana ma-enlighten ang mind ng bawat isa sa amin. Nga digiti difficulties mi, ket haan mi nga i-take for granted ida. No di ket Apo Diyos, kuna ti saom, intun nakapuyak, isu iti kapigsak. Kayat mi nga maamuan no kasano Apo dayta. In Jesus' name, Amen. You may be seated. I will read and you will follow with your eyes. Again, in English. And lest I should be exalted above measure. Ni Apostol Pablo ngamin, ket naipaayan, kumbaga kadigiti amin nga apostol, super apostle. Kumbaga sa lahat ng pastor, pinagpala, bukod tangi, kakaiba, parang may special favor sa kanya. At dahil doon, at the temptation ken kuha na kakabsat, nga maging proud. Maging proud, kahit nangasawen, nga nangat-ngatot panangkita nat sarili na, ngam dagiti pada na nga apostol. But because of this thorn in the flesh, wano dating a problem, difficulty, suffering iti biyag na, kunana, I am the least of the apostles. So, no sino DJ mas pinagpala, bukod tangi, kakaiba, he look at himself as what? Siyak ti kabasitan kadigiti amin na apostol. So, kasano kakabsat nga na-reorient ti panunot na iti kastyay. Okay? So, bukod tangi siya, kat kunana, lest I should be exalted above measure, ito yon. Through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh. Kung ti Biblia, siit. Napadasan nyo ito si itanan? Napurisan, ti mata, napurisan, ti dapan, lalalong taltalon ka, di ba? Malaksid no, tinapurisan ka tiringyat, akong rik na na, dayjay. Ngam no, dete, soft skin, kabsat, tinapurisan, nako. Aglalo ni imunag, kada ipayat mo, mariknam, ya? So, Paul felt this pain every time. At sakit na. So, inted ti apo kanuking kuana, babaan kan Satanas, kat kunana to, the messenger of Satan to buffet me, tapno haanak nga agbalin anapalangguad. So, the blessing of the thorn in the flesh is to keep him from becoming proud. Isut mangigawid keng kuana nga agpanunot itinangat nga to, ngam jay rebeng nga panagpanunot na.
Are you with me? Okay. For this thing, kaputi daytoy, I besought the Lord thrice, namitlo nga nagkararag, nga ikatan ti Apo. 9, and He said unto me, my grace, anak ko na ti Apo, ti parabor ko nabaknang paragan ka, for my strength is made perfect in weakness. Kasapulam data, because my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory. So ako na, gapu iti data, agpanakelak kadagiti, sa gubalit, infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Now, simple lang. I would like to highlight 3 things in the verse or in the passage. Because di kiti talo nga inak i-highlight itang Arabi. Pag sinabing highlight, iso ti pagsasaritaan tayo. Iso ti discuss ko kanyayo. Dito talo kakabsat, di kito iti essential. Essential, iti pa nagserbi tayo ti Apo, iti pa nagbalin tayo nga nausar, ken iti pa nagpursigi tayo. Kaya't nga sawen, no awan deti nga talo, hangka makapagserbi anabunga, ket hangka makapagpursigi iti pammatim. Kaya't sumutlang tagpursigi. Kaya't sumutlang ti agserbi nga nabunga. Okay. So you need these 3 essentials. Alright? Number 1, 2, 3. 1 is humility. Okay? Hanggang agbalegi, hanggang makapagserbi nga nabunga without humility. Number 2, thorn in the flesh. Kailangan mo ng thorn in the flesh. Number 3, what is number 3? Grace. So ano yung tatlo? Lagay mo yung tatlo. Number 1, number 2, number 3. Okay. Hindi ka pwedeng pumili dyan kung alin ang gusto mo. Lahat dyan kailangan. Hindi mo pwedeng sabihin, Lord, pwede bang walang thorn in the flesh? Humility na lang. Lord, pwede bang wala ng humility? Wala ng thorn in the flesh. Pwedeng grace na lang? Ay, hindi pwede. These 3, magkakakonekta ito. Triad. Naintindihan ninyo? Okay. Dito nyo ngayon makikita yung purpose ng inyong mga suffering. Yan man ay sakit, yan man ay karamdaman, yan man ay relational conflicts, yan man ay family problem, yan man ay, problem sa trabaho, or any that cause suffering to your life, dito mo makikita na essential yun. Bagam takaabay mo, kasapulan data nga problema. Oh, this is essential in your life. Ngayon, kung ikaw ay bitter dahil sa thorn in the flesh mo, you need to reorient your mind. Ang misconception kasi natin, mga kapatid, ang thorn in the flesh ay problem. Yung bang pag sinabing thorn in the flesh, dapat wala ito eh. Di ba? Misconception yan. Dapat ma-realize mo, kasapulam ti thorn in the flesh. Ibagam takaabay mo, kasapulam ti siit. Totoo yun. Di. Sabihin mo na nauunawaan mo. Ibagam takaabay mo, kasapulam ti siit. Bakit? Di ba? Papaano? Bakit kailangan ti siit ti biyag? Sino kada kayo kakabsat ti ada siit ti biyag na? Pihira, ano? Grabe yun. Okay. Now, let's look at these 3 essentials in the passage. Number 1, let's take humility. Bakit kailangan ng humility in Christian service to become useful kanti pa nagpursigite ng agserbi ti Apo? Now, look at the verse. Kung na jay kakabsat, lest I should be exalted above. Anak kaya nga sa undeta, baka nangat ngato iti panangipagarup ko iti sarilik. Nga dito panangipagarup ko iti sarilik, makaligtaak hangko makita digitoy nga aspeto nga isuda iti ingredients ti panagbalin ko nga nausar. Pride will close your eyes ti kaming kinapalangguad kakabsat. Rikpan na jay matam. Nga hamo makita digitay daddo mga aspeto iti biyag nga isuda ti mangital-ukeng ka. Kuna itatay malim, I was speaking about obedience. Kasi ti lesson ko iti young people. Kada kayo nga agpipreach ti young people, kan agisursurot young people, deti ti dapat may sa basic lesson nyo. When you teach young people, when you preach to young people, sa church gathering
Ito, the 3 families you need to be a part of. 3 pamilya dapat kabilang ka. 1, biological family. Meron sila nun. 2, heavenly family. Dapat kang masave. And 3, church family. Yun lang. Simple. Pero yan ang dapat maunawaan ng young people. May pamilya ka, dapat may heavenly family ka, God's family, heaven, and church family. Kanina sabi ko, alam yung sikreto para maging masaya ka sa loob ng tahanan bilang anak, obedience. Di ba? Anong susi sa obedience? Humility. Oh, exercise humility. Look, kung ikaw ay pangungunahan ng yabang, saan ka dadalhin? Tingnan niyo ang sabi ng Bible, 1 Peter 5:5. 1 Peter 5:5. Tignan nyo 1 Peter 5:5. Likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder. Sinong kinakausap? Younger. Kanino daw sila mag-submit? Sino kadakit yan? Damanong-manang na. Anong gagawin mo? Mag-submit. Oh, ye all of you be subject one to another and be clothed with. Ano kasama clothed with humility? Ikawusmut kinapakumbaba. Okay? Bakit? For God resisteth the proud. The proud in the idea that the point ni Apostol Pablo, nga kunana, tapno jak nga agpanunot tinangat nga tong DJ, husto nga rukod di kasasad ko. Tika na sawon kakabsat, self-dependence. Yung kasing privilege niya would boost his mind, would pump his mind, to think that he does not need God. Hello? He does not need any outside power to help him perform his duty. Dumarating sa punto ng ating buhay, mga kapatid. Let's take that verse out for a while. Bumalik tayo doon sa pinag-uusapan nating humility. Tapno maawatan nyo aya. Dumtang kami ti time ti biyag mo as a Christian that you're blessed. Umangat ka, binendisyonan na ka ti Apo, intaluna itibiyag mo, dumtang ti time king kangag panunot, above measure kaya nangasawan, as if you don't need God. As if you don't need the pastor. Are you with me? As if you do not need advice. Nga mo kailangan ti outside. Pag sinabing outside, not within you. You thought everything nasa iyo. So, hamo kailangan ni Apo Diyos, hamo kailangan iti pastor, hamo kailangan ti anything. God will humble you. Oh, pahambolan na ka iti Apo so that you can see that you are weak. And when you see that you are weak, you need help. Tanungin kita, do you see makitam ka di ti sarili nga kasapulam ti tulong? Who needs help? Taas ang kamay. Okay? Kitakman yan ta Zoom. Who needs help? Okay? Oh, who needs help? Do you need help? May mga tao kasi na yumabang, parang hindi kailangan ng tulong. Iyan ang ginawa ng Diyos kay Apostle Paul. Pinahumble na, tapnon ma-realize ni Paul nga kasapulan na titulong ti Apo. We need help. Now, he said, when I am weak. So nakita niya, weak. Do you have the word weak? The word weak means, tingnan natin ang meaning ha. Are you weak? Tinang amutay ti weak, nakapsutak. Okay, this is the meaning of weak. Tingnan nyo ha. Weak, read. Lacking the power to perform physically demanding tasks. So ti kayat na nga sa ti weak, hala nga nakapsut. Ti kaya na sa ti weak, awangking ka dayjay power. Anat power? Strength. Awangking ka dayjay pigsa nga mangiramid wano mangipatungpal the physically demanding. In the case of physical aspect, kumbaga kat hamo mabagkat kasi awangking ka dayjay pigsa nga mangted ti bael nga mangbagkat dayjay nga bagkatem. Example, si Kirk, pabuhatin natin siya ng 50 kilos. He is weak. Nawatan niyo kakabsat? He is weak.
Not because the rice is strong, but because he is really weak. Bira, tumatawa kayo, mukhang nare-relate nyo sa ano yan, ha? He is weak not because the rice is heavy. Kasi even if the rice is heavy, gani can carry it. Nawatan nyo, kapsat? Mahina siya, hindi dahil mabigat yung rice. Mahina siya kasi wala siyang kakayanan. He's not able to do it. Nawatan nyo, kapsat? So weak is lacking power. Dumtang jay time ti biyag mo nga ma-realize mo, apo, nuhan nagtulungan, hangko kaya deto eh. That's why doon nagiging blessing ang thorn in the flesh. Iso iti mangidurun king kawon no iso iti mangpisit DJ may nga kasla button iti panunot mo tapnon ag-click ket kunam apo nohan nagtulungan hangko maarami detoy. And when that sets in, pag nag-kick in sa mind mo, yang humility na yan. Because by the way, humility is an attitude of the mind. Speaking of mind, dito ha, ti humility kat hangatay hanagun uni humble, mahiyain yun. Ang totoong humility in the mind, that you reason out nga iti rationalization di panunot mo, ma-realize mo nga nuhaawan ti Apo, han mo kaya. Ma-realize mo nga uray nakaset ta plano, nuhan na bendisyonan ti Apo, han nagbalegi. Ma-realize mo nga uray adaadal mo, nuhaan nga agtrabaho iti Apo, awam magudilam nga ado. Ma-realize mo nga uray nangatot posisyon mo, ma-realize mo nga amin nga adda nga blessing kan balegi ita, haan nga sika ti Apo. So thorn in the flesh will make you that kind of humble person. Nga ma-realize mo, without God, you did not succeed. Without God, you did not reach that point. Without God, there is no achievement you can be talking about. It's because of Him. At kung meron ka mang gagawin, siya ang rason ba't ka magtatagumpay. Yan ang blessing ng thorn in the flesh. So, you realize you are weak. Amen? Oh, and then, 1 Peter 5:5, let's go back to the verse. For God resisteth the proud. And what will God do? God giveth what? Sino bibigyan niya ng grace? Sino ulit yung humble? Ano ulit ang issue ng humility? It's about the mind. Humility is an attitude. Naiwatan niyo, kapsat? Oo. Now, so nakita natin yung humility. Prerequisite yan, ha? Number 2. Let's talk about the thorn in the flesh. Okay? Ano tong thorn in the flesh? That thorn in the flesh is a statement, kumbaga, figure of speech, no, may sa iso na nga analogy. Haan nga literal nga, dasiit ijay bagi ni Apostol Pablo. But thorn represents pain. And Bible scholars have different opinions. No anya dayto nga pain nga in-indaan ni Apostol Pablo. Some say that it is an eye problem. And because of his eye problem, people would not, handa nga dete makatingin sa kanya diretso. Kasi napupuna yung kanyang mata. Some say it's malaria. Because, doon sa lugar kung saan siya nagmi-minister, nakakuha siya ng sakit na malaria. Malaria-like disease. Some say na yung kanyang thorn in the flesh ay yung mga tao na laging, anong tawag dito? Kanayon nga mangkukwaking kwa na mangkonkontra. So, kung saan mayroon siya kung saan lugar, ag-preach iso na, adda tao nga mangkuriro. O, tunukan mapamba nag-preach ito, adda mangkuriron. Mapa nag-preach ito, addantuman day jain nga kuriro. Thorn in the flesh. Na ang sabi rito, messenger of Satan. Okay. I want you to see na ang thorn in the flesh has 3 aspects. 3 aspeto ang thorn in the flesh.
Malamang, before we get into that, ang thorn in the flesh could be, pumunta ka doon sa verse number 10. Kasi, siyempre, ni Apostol Pablo, tuktukuyin tayo, di ba? Pero, let's look. Ano ang thorn in the flesh? Malamang sa atin. Verse 10, basahin natin. Therefore, I take pleasure in... Ang thorn in the flesh could be what? What is infirmity? Physical problem. Sino kada kayo ti adda physical infirmity na? Okay, when you say infirmity, physical weakness. Physical limitation. Are you with me? Okay. Next, reproaches. Ang thorn in the flesh could also mean reproaches. Ano ka na sa unti reproaches? Panakauy-uyaw. So there is something in you nga uy-uyawon ti tao. Okay? Next, necessities. Thorn in the flesh is also necessity. Pagkasapulan. The reason behind is maybe because you're a Christian, nobody wants to hire you nung araw, or necessities, ibig sabihin, likas na, kumbaga, no, panagkalap kumakat, dete, ano pangawag mo, DJ Basiti ikan? Ang pangawag mo? Carlo? Ha? Nakirang. Scarcity, nakirang. Okay, sino kada kayo kakabsat? Medyo kakirang na ita. Tag na ima na. Come on. Nakirang. Anat nakirang. Nakurang. May term kayo dyan sa dagat, no basit, no kaadot ikan. Nadawi no ado. Kadawi na kaado na. No basit ikan nga maala, naatab ket DJ ko deta, DJ Danom. Oo. So nakirang. Okay, sino kada kayo kakabsat? Han nakalabon ita. Decemberen, pastor, ngam talaga nga kastoy nga grigrigat latta data. Dagre na, come on. All the way sa Zoom. Tingnan ko nga. Ilagay mo yung buo. Yan. Pastor, December na, pero kastoy latta nga karigat na. Tingnan mo na. Taas ang kamay. Magpakatotoo. Okay. Thorn in the flesh din yan. It may be because Satan, wants you to really suffer so hard. So nga, ang hirap, di ba? Kaya yung iba tuloy napapaisip, totoo ang Christian life, totoo ang giving. Bakit ang hirap? Tingnan yung mga Macedonian believers, hirap na hirap sila. Deep poverty, thorn in the flesh yun. Okay? O ano pa? Tingnan natin. Persecution, panakaidadanes. Dada ka di? Kada kayo? Awan. Ha? Panakaidadanes, kahit nangasawen, DJ pamati, maliitin da. Maliitin da ka, di pamatim. Ano mo tapapapanan nyo mo? Agbagtit kayo. Sino ka dagiti na ibagaan di kasta? Tila da papapanam, kung nadaging ka, Mang Joel, kung nadagat, tila da papapanam, agbagtit kan sa kunada. Persecution no ka di jay. Panangidadanes. Di ba? Panangidadanes. O ano ba? Distress. Amoy distress. Rigrigat. Sino ka dagiti ada rigrigat na? Ada digiti ka sa saritak noon. Kumusta ako nagkatkasto? Yung pastor, rigrigat lata. Kumusta ang takaabay mo? Kumustahin mo siya? Sige, sagutin mo. Bagpakatotoo ka. Sabihin mo sa kanya, kumusta? Kasto brad, rigrigat lata. Tito Jerry, rigrigat lata. Rigrigat lata. O nakita yo? Hello? Okay, ngayon. Dito yung kakabsat itata, 3 aspects. Okay? Umuna, physical aspect. Ti thorn in the flesh kakabsat, physical aspect. Kaya nga sa unti physical aspect, it affects you physically. Okay? It affects you physically. Number 2, second aspect, mental. The thorn in the flesh is a mental aspect. Okay? Ano ka na sa unti mental aspect? Hala ang kakabsat, nga ti thorn in the flesh, tiraan na ka physically, tiraan na pa itapanunot mo. Nakita nyo na. Sabi rito, messenger of Satan. Okay. Noon ni Satanas pinagsakit na ka. Noon ni Satanas kakabsat, inayayam na ka nga pinarparigat nga kaslagan Job. Nakita nyo? Even necessity, poverty, sometimes, oppression ng jablo yan. Naikat ka trabaho. Okay?
O ninakawan ka pa? Lahat yan. Talagang gagawin ng diablo ang lahat para dumteng ka ti talaga nga grigat ka eh. Like Job in the Bible. Okay? Among ti talaga puntirya ni Satan kakabsat, it's your mind. Kaya ti thorn in the flesh, meron niyang mental aspect. Sabi ron, to buffet me. Ano dahil ka na sound ti buffet me? May nagbasa sabi niya, to buffet me. Oh. Buffet. The word buffet means to strike. Now listen, no pinagsakit na ka ni Satan, ang goal niya ba talaga yung physical health mo? Hindi. No pinagsakit na ka ni Satan, ti talaga target na kakabsat, tapanunot mo. It's your mind. Are you with me? That is why, doon sa mind, agin nagaw deta, faith versus worry. So in your mind, maglalaban yung faith versus worry. Yung iba, napapangunahan ng worry. Are you with me? Yung iba, napapangunahan ng anxiety. Anong anxiety? Panagdanag. Yung iba, napapangunahan ng question. Apay mo't apo? Nagadot dita ti taong na makigimgimong, di pala isudat nagsakit. Siyak pay lang apo, nga kanayo na mapanagkapilyag, basbasat Biblia, faithfulak po ti tithes and offering, di pala di kita luko-lukod, taapo ti inikam ti kasta nga sakit. But ako, pinapangunahan ng question. Mind, nakita yo? Pag nakita ng diablo na medyo ganyan ka, sabi niya, successful yung aking, yung aking tactic. Alam ko nang gagawin ko dyan. Sige, hayaan ko lang mag-attend yan, mag-attend. Pag sakitat lang, nakukukwestiyonan yan kagad ang Diyos. Alam ko na ang weakness niyan. Hello? Automatic yan. Yung iba, pinapangunahan ng self-pity. Ano ba itong nangyari sa akin? Ba't naman ako ganito? Ano na to? And then you start to become demoralized. The word demoralized means you will lose your confidence and you will lose your energy, enthusiasm na maglingkod sa Panginoon. Parang nasebseban kan, gapo ka DJ nga problema. So really, the goal of the devil is, sabsaban na tapanunot mo. Puyutan na tabaram nga agserbiti apo. Nawatan nyo kakabsat, sabsaban na tapamatim. Mental, itong thorn in the flesh, may mental aspect to. Nakita nyo? But what you need to see is not the physical aspect. How it affects you physically. Nawang makan mo, okay? Agsakit ka, physical. What you need to see is not just the mental aspect that you are discouraged, all you see is worry and everything. What you need to see is the spiritual aspect. The spiritual aspect. Kaya alam nyo, oras na nagkaroon ka ng thorn in the flesh, don't waste that process. Hamusayangan deta nga gundaway, nga the thorn in the flesh mo, kasi ada kaya ti apo nga bilig nga ipasimudaag ka. So do not allow mental negativity to rule over you. Dapat faith. Okay, now, ano naman ang spiritual aspect? Bakit ko nasabing spiritual aspect to? Let's look at the verse. Lest I should be exalted above measure, that the power of Christ may rest upon me. Tingnan na kasawan kakabsat, DJ thorn in the flesh, numampay adda objective ni Satan, which is to attack your mind, impalubos ti apo, nga tiraan na ka ni Satan, kasi adamat objective iti apo. That is the spiritual aspect. Kat dayjay ti dapat nga makitam. Nawatan nyo kakabsat. Dapat nga makitam di spiritual aspect. Are you with me? O anat di spiritual aspect, anat objective ti apo, tapno pahambolon na ka. Apay nga pahambolon na ka, tapno makitam nga kasapulam isuna. Apay nga kasapulan na makita makasapulam isuna, that the power of Christ tapno maisukog na mailungog na ken ka iti parabor ken pan nakabalin na. Han na mailungog king ka DJ pan nakabalin na ken bileg na no awan king ka DJ attitude nga apo kasapulang ka.
Apo, tulungan nat. Apo, makibaet ka. Apo, si katinamnamak. Apo, si katibileg ko. Apo, tapno makapagpursigiak, masapol apo nga tulungan nat. See? Nakita yung kapsat? Now, listen to me carefully. This may sound basic. But when you go into actual life, honestly, kakapsat, DJ la first two aspects ti makikita tayo. Honestly. And it will reflect in your attitude. It will reflect on your work ethic. Ag-reflect eh. Nakita yung kapsat? Kasi look ha, nung una, tingnan nyo maigi, di ba nag-pray si Paul? Kunana apo, 3 times. Ikatem. Apay nga nagkararag ni Pablo, nga ikaten ti apo. Kasi tinakita na, the physical aspect, pabigat sa akin to. Number 2, nagkapukon Satanas, pirmi nga upayan na ti panunot ko. Ikaten mo na apo. Ngam idi makita na the spiritual aspect ako na ti apo. Saan Pablo? Kailangan deta tapnon hangkang nga napangas na palangguan. Tapnon iti kasta ma-realize mo iti bagim, nga hangka unay na panakkel ti sarilim. Kat kailangan nak. Iti makita ni Pablo, the third aspect, na reorient ti panunod na. Kat suddenly he said, I will glory in my infirmity. Ibig sabihin, thank you Lord, no adot sakit. Thank you, dahil nga sitwasyon ng agkasapulan na kunay. Kailangan ko to para maibuhos mo ang kailangan. By the way, we will go to the third, but before we go to the third, speaking of basic, kasi nga aming kakabsat, deti pa nagisursuro mi nga pastor kada kayo, hangkay mo nga kanayon nga kala basic. Don't underestimate it. You know why? Sa totoo lang, kahit basic, okay, I will explain it to you. Kanina nag-uusap kami ni Mrs. Tingnan nyo ha, basic. Don't despise basic. Huwag nyong i-despise ang basic. Kasi kung mali ang basic na panimula mo all throughout, uri na bayag ka Kristiyano, kastakan tolata. It all starts with basic, starting it right. Okay? Okay, kanina nag-uusap kami. Basic ha, example to. Api nga dati nga Pilipino, hanga napintas ti pa nag-pronounce tayo ti English. Oh. Abihan na napintas. Tingnan mo, Ige. Tingnan yung pinag-pronounce yung English. Bakit hindi magandang pronunciation mo ng English? Mali ang turo nung kinder at grade 1. Mali. Nagsimula sa basic yan. All throughout mali na. Kaya kami, bilang mga pastor, halos puro basic ang pinipreach namin lagi. Bakit? May mali sa'yo eh. Tinatama namin na ang root cause ng iyong pagka-discourage lagi, pagka-dismaya, at pag-backslide mo, hindi mo alam yung basic. Hindi mo alam yung basic. Kung alam mo man yung basic, hindi mo pinapractice sa sarili mo yung basic. Oh, halimbawa, ano ba yung example natin? Okay. Dapat itinuro sa atin nung kinder at grade 1 tayo ang phonics. Hindi dapat A, B, C, D. Mali. It should be phonics. You do not, if you are early learner, you do not pronounce it B. You pronounce it B. B. Kaya tignan nyo. Say burden. Oh, burden. Bakit? Kasi B. Burden. B. Burden. Burden. You pronounce it B. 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 So you will pronounce it burden. See? See the difference? Burden. Burden. Phonics. Basic yan ha. Kasi sometimes, alam nyo, bilang pastor, ipinapaintindi ko ito sa inyo. Kasi kung kunayo siguro, kanayo na giving. Kanayo na about prayer. Basic yun eh. Di ba? Puro namang basic ang preaching ni pastor. Basic. Teka, tingnan natin yung buhay mo. Are you perfect?
Are you perfect? Eh kung tamad ka, hindi ka perfect. You're not practicing the basic. Hello? Basic, but you need it. Now, what do I mean by that? The moment kakabsat na maka-experience ka ng thorn in the flesh, anat automatic di panunot mo. Ano ba naman to? Pabigat sa katawan, pabigat sa buhay. Automatic, physical aspect. And then suddenly, mental aspect, yung mind natin, hindi natin mai-correct yung negative. Eh palaging, sino to? 2 Corinthians 12, 2 Corinthians, pero wala eh. Why? Because we have not exercised our mind. That when we suffer, 2 Corinthians 12:9 dapat i-click ta panunot mo. That's why that topic is the 10 powerful Bible verses. Naintindihan nyo na? Pronounce. Sige, magbigay kang panga ng word. Ha? Pronounce tricycle. Pronounce yung tricycle. Tingnan natin kung anong resulta ng tinuro nung kinder at grade 1 tayo. Pronounce tricycle. Bakit? S-T-U-V-W-X-Y-Z. Hindi dapat T. Sa bata, hindi ito eskwelahan ha, pero ini-stress ko lang yung importance ng basic kasi nalulungkot lang ako pag nagpipreach ako ng ganitong mga fundamental basic, parang naboboring kayo eh. Parang naboboring. Okay, ganito. Tricycle. Hindi dapat T. Ano dapat? Sige nga Kuya Kirk, ano dapat? You pronounce Lebagam takabay mo. Hanga, hanakadjay. Walang ganon. Okay. Using that, you pronounce tricycle. See? Tricycle. Hindi, tricycle. You know, I rode the tricycle. And I paid the tricycle driver. Ang pangit ng English natin, di ba? Kasi hindi tama yung itinuro na basic eh. Pero pag tinuro sa'yo, I rode the tricycle. The tricycle. It makes a difference. No, mga parents, alam nyo na ha. Amen. Kaya sabi ko nga dapat itong mga pre-LM na mga teachers, may seminar sa ganyan. Phonics dapat. Go to the basics. If there is something wrong in the educational result, it's probably either the basic was wrong or the basic was not followed. So either kung bakit hindi nakikita sa iyo yung joy of the Lord in sufferings, kung bakit hindi lumalabas sa iyo yung patience kung ikaw ay nagsasuffer, it's either hindi mo alam ang basic or kung alam mo ang basic, hindi mo talaga pinapractice. Kasi kung pinapractice mo ang 10 powerful verses na ito, dapat pag may thorn in the flesh ka, lumalabas ang joy. Dapat pag may thorn in the flesh ka, lumalabas ang patience. Dapat pag may thorn in the flesh ka, lumalabas sa iyo ang comfort ng Panginoon. You talk about grace, pero hindi lumalabas yon. Bakit? Hindi pa na-reorient ang mind mo. It's still the old. It's still being ruled by self and not the Bible. Nakita nyo na mga kapatid. Kaya ang third dito, yung salitang grace. That's the third. Grace. Amen po ba? Ngayon, what is grace? Okay. The basic definition is unmerited favor, yeah? But the word grace, if you're a Christian, is this. Let's define. Grace is the ongoing. Anong kasaunti ongoing? Patuloy. Benevolent. Benevolent act of God working in us without which we can do nothing. Basahin natin ulit. Ready, go. Grace is the ongoing, benevolent act of God working in us without which we can do nothing. That is grace. Kailangan tayo deta kakabsat. Kat amoyo, deti nga parabor, it fits, kunar di Pastor Johnny Dek, tungtungtung kami pa,
What's your input on 2 Corinthians 12:9? Kung na kanyak, ti grace ti Apo, it fits your condition. Ano ka na it fits your condition? Kasi bawat isa, iba-iba ang sitwasyon sa buhay. My situation in life is different, so I need that grace that will help me in my situation. Hindi po yung grace ng Panginoon iisa, so depende kung saan fit. Hindi. The grace of God will fit your situation. Kung ano yung paghihirap mo ngayon, magkaiba tayo, pero yung grace ng Panginoon sa akin, grace din. Same God, but different grace, different help. But God's grace will fit your situation. So, yung sinabi ng Panginoon sa kanya, okay? My grace is sufficient for thee. It fits your situation. It fits kaya nga sa one, it's enough. The quantity and quality that you need to persevere and to become fruitful, di pa nagserbim ti Apo, nasa akin yan. My grace sufficient for thee. My strength is made perfect in weakness. So that, tingnan nyo maigi ha, at the end of his life, 1 Corinthians 15:10. Lagay mo yan. Sulat nyo yan. Sana hindi ako nagkamali ng quote. 1 Corinthians 15:10. Okay? Oh. Ano ang testimony ni Paul? Tingnan mo testimony niya. Ha? Ang ganda ng testimony ni Paul. Look at that. Anong testimony niya? But by the grace of God, I am kung sino man ako ngayon dahil sa biyaya ng Diyos. And His grace which was bestowed upon me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. Yet not I, hindi ako yung nagtatrabaho, kundi yung biyaya ng Diyos. So, kasano kakabsat nga, di jay panagserbi na kan Apo, panagpursigi na, jay grace ti Apo tinagtrabaho king kuana. What is the key? Humility and thorn in the flesh. So now you realize the thorn in the flesh is a blessing. Bagam takabay mo, thorn in the flesh is a blessing. Praise God for that. All of God's people say? Amen. Heavenly Father, thank you for our message tonight. Many times, tila makita mi Apo no umayin digiti thorn in the flesh kadya physical aspect kung papaano na ito ay nakakapagpabigat sa amin. And it tortures our mind to think how difficult this is. Yet we do not see the third, yet the most important, which is the spiritual aspect na may objective ka pala, Panginoon. And so that we can reorient the way we think, the way we deal, the way we approach, the way we face, digito'y Apo nga thorn in the flesh. And instead of being defeated, depleted, dismayed, or discouraged, we should rather take this to you and ask, Lord, give us your grace. Taapo, makita mi kuma how that this thorn in the flesh is an opportunity to experience your grace in our lives. Data ko mati makita mi Apo ita. It's an opportunity. Tonight, mga kapatid, I want you to realize na kung meron ka mang thorn in the flesh, at ang nakikita mo lang how it burdens you physically, or how it tortures your mind to think, I want you to see the opportunity. Nga inted ti Apo deta, tapnon iti kasta, adda na isang sangayan nga parabor, nga kayat na nga ibuyat, uno ipaay kengka. And then you will begin to say, Lord, thank you for my infirmity. Thank you for my condition. Thank you for my necessities. Thank you for my thorn in the flesh. Because now, I need your grace. And I pray that you will give me your grace. In Jesus' name, Amen. Amen.